50 slots ang binuksan ng Southeast Asian Institute of Computer Technology para sa kanilang English Language Proficiency Program, kung saan makakatulong ang nasabing programa upang mahasa ang abilidad ng mga mag-aaral na makakatulong sa kanila para makahanap ng trabaho sa hinaharap lalo na sa abroad. Magiging advantage, magiging kakayusin din ng competitive edge kapag prepared na sindang sa indang language proficiency skills before pa ma-interview for employment. Ang English Language Proficiency Program ay matagal ng programa sa institusyon katuwang ang provincial government ng Kamsur at TESDA kung saan marami ang tumatangkilik at natulungan. Nagtatagal umano ang kursong ito ng higit sa 2 buwan na lubos nakakatulong sa mga mag-aaral. Upang masiguro ang kakayahan ng mga mag-aaral sa kurso ay dumadaan sila sa masinsinang assessment na sinusuri ang kanilang kakayahan sa pagsulat, pagbasa at pagsalita ng lengguwaheng Ingles. Patuloy rin ang paghihikayat ng institusyon sa mga nais mag-aral upang magsilbing training ground ang nasabing programa sa kanilang propesyon na tatahakin. So sa mga interested po na mag-adal ng English Proficiency Program, magiging dakulang tabang ini sa Indo if, for example, you're specifically looking for a job in the BPO industry. And sa mga teachers naman yan na nag-a-apply for ranking, magiging dakulang tabang ini para sa mabuo nindo itong kaipuhan nindong scores. And what else? If, for example, makapangunyan iniisip na particular na plan in mind, magiging dakulang tabang ang English Proficiency Program para ma-fill itong sabihin ng void naman sa ito. Nag-iisip ko pa kung anong gusto mong gibuon sa buhay, so magiging productive ka manggiraray habang waiting for something or let's say opportunity in the future. Maliban sa English language, mayroon ring alok na Japanese language program ang Southeast Asian Institute of Computer Technology katuwang ang provincial government ng Camarines Sur upang malinang ang kakayahan ng mga Camarinense. Hakbang rin ito upang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral na wala nang iniisip na problemang pinansyal. Jem Garcia, CSN.